Kapulisin. Paano din, video lagi po siya. Wala, mas mga taon lang po. Niya siya tagaan ko sa kumanganak. Magsilingan, lahat lang po nila ang taon dahil. Kasi magbiti bakal po. Nadakpan gaya ko siya sa pulis. Kaya maligyan mo yung bakal. Niya, naluoy sila sa buwa. Sakay tayo, dili ka na mo sa so ngulan sa mo abas dire lulop dire mo nang patong mabasa mo sulod sa pan ang hindi gid ko sa gan siya nang ko kay kaaman na to nga sinugod ang posino kay no tabang ito no ang ako na ikatubang kay idol mga dako ko pasalamat ang lamirwang ginatawag na ko sir ang Ginoo ikaduhang pag-support ni Sir Idol. Tay, ha? Pusa? Ha? Salamat sir. Marito mo rin mong balay, Erika. Ano ito ni? Dako po pasalamat sir sa Ginoo nambiran Ginoo nagkampong Ginoo nga. Kamo sir nga mga officers na member sa brigada kami po na member sa brigada. Dako po pasalamat sir ni Sir Elmer. Kamu na nag-kuhan sa Amping! Amping! God bless, God bless, God bless. Ama ng brigada, Elmer Catulpos, ikaw sa amin ay biyaya. Kaya't mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan Gensan! Puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan Gensan!